nagiging emotional ako every time pinag-uusapan yung pag-veto. But I think that's part of our job. That's part of our job na ituloy yung laban, ituloy yung tingin natin magbabago sa status quo, magbabago sa kalagayan ng ating mga manggagawa na tuwing hating gabi at matatapos na yung kanyang kontrata, hindi siya makatulog, wala siyang peace of mind, nangangamba siya kung ano yung ipapakain niya sa kanyang mga mahal sa buhay, kung ano yung gagawin niya the next day. Yun yung magiging lakas natin despite the fact na parang bumabangga lagi tayo sa pader tuwing pinag-uusapan itong security of tenure bill. Remember, this has been in Congress for more than 20 years, languishing for 20 years in the mills of Congress.